Yani! Randet! Sis, gusto ko pumunta dun, oh. Asa kasi amo tagtag ko siri ginto. Enggak talkas. Ah, Kan sa antoy pinto ta na. Tukaba ka. ay di ang katinta ano nagatilan mo sa kito. Gumagalaw. Masakit stroke to, sakit. Gagalaw, di ba? Gagalaw siya. Hindi, pinipod siya niya. Sana! May malay! Yun! Ayun! Daming fish! Ayun! Sana! Ayun! Ayun! Ang kulit nyo, ha? Oy! Ang mga fish na to, oh. Punta nyo. Sige! Sige! Ang kulit! Ay, hindi natin natatouch dito yung pampang natin. Pili ko to kagabi ta na-vlog ko nung ano nakaraan. Oh, nakakasama to sa Pero nakarulaya. Ha? Nakarulaya. Hindi nakarulaya. Natin malabas. Kuya, tinanggapin mang pipicture. Di man kayo, picture mo kami dyan. Nagbi-video ako. Ano gusto mo? Kilala lang. Ang ganda. Ang isda! Ang liliit, oh! Fish! School of fish, oh! Ay, mamay. Dami, oh! Daming fish! Daming fish! Hindi pinalo nyo kami. Kami? Mapilay nga, ante. Ano? Ang tanda, sinibigyan ko pa ng kapatid nito. Ante, wala ko yung panalitan kayo. Kaya, kung ata na, isipin ko kayo.
ano may katang